Ang lulutuin natin ngayon ay ang fried chicken with lemonade. Ang ingredients natin ay Thai, pwede nyo rin gamitin ang drumstick, 1 kilong Thai, hugasan lamang itong mabuti, at kapag nahugasan na nating mabuti, kumuha tayo ng bowl at lalagay na natin ang iba pang ingredients. 1 kutsaritang asin, at tapos paminta, kalahating cup ng evaporated milk, pwede naman kahit walang evaporated milk, at haluin nating maigi. At kapag nahalo na natin ng maigi, ibabad na natin ang mga chicken. Takpan ang chicken hanggang 2 to 3 hours o depende sa inyo kung gusto nyo i-overnight. Para naman sa ating pag-fry, 4 na tablespoon ng plain flour, haluin lamang natin ang mantika. 10 to 15 minutes bago natin baliktarin. Ito na ang ating fried chicken na may lemonade. Pwedeng isawsaw sa suka o kaya pwede rin kayong gumawa ng gravy at pwede rin i-partner ang kamatis. Enjoy!